So, isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay mag-update dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayan dito no, na dumayo at dinagsa nila ngayong araw po dito. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-update ng kanilang mga panibagong latag at mga presyuhan dito po sa bayan po ng Malabon. So, tara, let's go! So kanina mga customer ni Boy Bangus no, ayan, dumadami na naman ang kanyang mga parokyanong mamimili na mga bangus niya at yung mga gulyasan din po dito na bentan na kanilang magagandang mga presyo. So tara, let's go! So yung mga mangga po dito no, 100 pesos na kilo. At meron din pong 40 pesos. At yung mga presyohan ni Boy Bangus ng kanyang latag ng bangus dagupan na ibinebenta sa ating mga mamimili, update natin yung kanyang mga presyo. So maraming mga kababayan po natin, ayan oh. Gumog po ang Malabon Fish Market dahil sa mga paghahanap nila ng mga murang presyo na mabibili. Shout out, good morning. At dito tayo sa mga latag. Ito po yung mga pusit kalawang, pang kalamaret. Pwede nyo rin po lagyan ng palaman. 220 ang kilo. So mga magagandang gulyasan natin. Ayan. Magkano gulyasan mo? 170 lang. O, 170 po yung presyon dito ng mga gulyasan. Nakita ko yung pag-iiwan niya. Napakaganda ng laman ng mga isdang gulyasan. Sa mga mahilig mag-ihaw, no? At napakadalang po ngayon ng mga yellowfin tuna. So gulyasan yung mga nakikita natin dumadagsa rito sa Malabon Fish Market. At ito yung mga presyohan ng latag ni Boy Bangus. 120 sa mga bangus na kanyang kada piraso. Meron din po 140. So pili lang po na inyong mapipili. At iba-iba po yung mga size ng mga bangus niya. 140 at meron din po 160 no? Ayan. Yan yung mga latagan ni Boy Bangus. So may mga parokyano siya mamimili kaya hindi tayo makalapit. 160. 170. Yan ang presyo ngayon ng mga golden pompano, 350 at hipon natin ay 320. Bangus natin dito kada piraso ay 90 pesos at 100 pesos kilo ng mga tilapyang Batangas. 105. Daan na lang yan. Ano gagawin? Ayan, ang lalatag ng mga bagong ilalatag nila na mga golden pompano. Ito suwahe oh. Alright, so yan yung mga update natin sa kanya mga latag. Good morning po. Morning, sir. Ayan o. Good morning, Bochi. Ayusin natin ito. Ubus na. Ayan yung paninda ng mga matatamis na masasarap. Salamat po. At meron din po ditong golden pompano. Ayan. At 200 yellowfin tuna, 150 sa mga gulyasan, 50 pesos. Hindi matambok, matataba, 50 pesos kada tabo. Yan po yung paninda ni Moy Moy Palaboy. Shout out. Magkano ngayon yung golden pompano? Para natin yan 350. Sa 350. So pare-parehas po yung update natin no? ng mga golden pompano na mabibili nyo sa Malabon Fish Market. Salamat, Moy. Cauliflower 100 pesos ang mga kilo. Tumpok na ang palaya 50 pesos, makakabili po kayo. 50 pesos ang talong, 100 pesos ang kilo. At meron din po mga 20 pesos. Ayan. So yan yung mga gulay na ating pong ina-update sa bayan ng Malabon Fish Market. Sa
Sa mga nagtatanong po, ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Manok ni Dayan, Oh, wala na. Yun na lang. leeg, 85 Pakpak. ang kada balot. Oh, wala na. Backbone, 100 pesos kada balot. So, salamat po Ate Rogie, thank you. So ito na yung mga presyo ngayon papalapit ng Pasko. Ito na yung mga presyohan po natin dito sa Malabon Fish Market. So ayan po yung mga get natin ay 60 pesos kada balot, isang supot. Fuji apple natin 3 pieces 100 pesos. Mangga natin ay 120 per kilo. 140 sa mga ubas natin dito per kilo. So ayan po yung mga presyohan ng kanilang bentahan po ng prutas dito sa Malabon Fish Market. Good morning. Ganito yung mga presyo ng mga gulay na mabibili nyo sa Malabon Fish Market. Kanya-kanyang tagging price ng kagandahan at makikita nyo na at kayo na po ang bahalang tumawad sa mga vendor na nagtitinda po dito sa Malabon Fish Market. Alright, so paninda ngayon ni Pito ay isdang lapad at nagkikilaw siya ng lapad. Pangkilaw, ang ganda ng pangkilaw nito, lapad na lapad. At ang mga kilo dito ng mga tahong natin ay 50 pesos. Ayan, mga buhay na mabibili nyo ng mga alimango. Boss, pwede lang ito, boss. Panggata na mga limasag. Ayan. Magkano kilo mas karon? 100 pesos lang po yung kilo dito ng mga panggata na alimasag. Sa alimango magkano? 400. 400 pesos na mga kilo ng mga alimango. Ganyan ng kalalaki Salamat po Loren. Thank you. At 270 kilo ng hipon, 340 ng malalaki. At tumpukan ng mga galunggong. 100 pesos na inyo pong mabibili. Ilan, boss? 2 kilos kwenta. Ilan? Iyan po yung presyo ng hipon, 270. Murang-mura yung mga presyohan dito ng mga hipon, 270 ang kada kilo. So murang-mura ngayon ang mga bentahan po nila. At dito tayo sa mga presyohan ng mga tilapiyang Batangas na mabibili sa kanilang mga latag na buo sa mga hipon sa Malabon. At ang mga presyohan ay 270 ang atin po naikutan ng mga presyohan dito. Alright, so ito na, 100 pesos kilo ng mga tilapiyang Batangas. 110.
Ayoko na rin. At mga tumpukan po dito ng mga isdang bisugo natin, no? 100 pesos tumpok. Yan po yung mga isdang buging, no? 120 ang kilo. Sarap yan sa mga dadaing. Ilaw. Kilaw, masarap yan yung mga isdang buging. 120 lang po ang kilo at tilapia Batangas ay 110. 110 lang. Ayan ang mga kilo ng kanilang mga bentahan sa Malabon Fish Market. Alright. Yan ang mga presyohan ng kanilang latag. Good morning. Nakakita na kayo hipon nagmamadali. Gusto na umuwi. Bilhin nyo na. Bilhin nyo na. Para makauwi na ang hipon at mailuto na yan. Yan ang mga presyo ng mga tilapia, no? 110, 120. Yan po yung mga presyo ng kanilang latag. Ng tilapia ang Batangas. So, ito rin po yan. Hoy, bike. So, 300 po ang kilo dito ng hipon. Sa likod na ako dumaan. Nagkaroon ng traffic. Ang laki kasi na pumasok eh. Ang laki ng truck. Ito po yung mga 100 pesos din po. Mga saktoon laki ng mga tilapia Batangas. Meron po tayong malalaking hipon sa halagang 340. At meron din po 320. Ayan po yung mga presyo na ating pong ina-update sa Malabon Fish Market. So buwas na ang mga hipon sa Malabon, no? At marami na ang mga latag. At dito yung mga tilapyang Pampanga ni Aaron. 120 ang mga per kilo. Buhay. 120 per kilo. At wala siyang panindang cream dory na mabisa at mainam. Ron, ba't wala ka nga pala tinda na, no? Walang makuha na cream dory. Dami naghahanap nun. So, yan po yung mga sapsap po natin dito ay 100 pesos ang per kilo. Oh, murang-mura, oh. Mga pangatin na isda. O kaya paksiw. Pwede yan. At yung mga tiyabeta po natin, ganun din po. Murang-murang tiyabeta, oh. 100 pesos na kilo. Sarap din yan sa mga pangat sa kalamansi. Yung mga ganyang klaseng isda na ating pong ina-update dito sa Malabon Fish Market. Good morning. Kaya yung mga natagan naman po dito ng mga hipon, 340 rin po yung mga per kilo at meron din po 320. Good morning. Ay, may salay dito na gusto mo na. Yan po, din po ninyo mabibili, no? Mga tilapia Batangas po yan, no? 120 rin po ang mga kilo. At ang mga cream dory natin, 130 ang kilo. Ulo, 80 pesos. At ang buntot, 80 pesos kilo. Wala si Geng-Geng? Wala. Pati si ano. Iyo, kasi. Naku po. Hindi talaga kaya tumayo nun. Ayan ay 150 at may laman dito ng ano. Malabanos, no? Tumpukan 100 pesos. So, pink salmon head. Yan yung mga latag ko dito sa dulo. Ang mga kilo dito na mga gulyasan natin ay 150.
Laki oh. Ay, ayaw hawakan. Ayan po per kilo 150 sa mga isdang gulyasan. Ay, gulyasan na. Gusto mo? So ito yung mga latag naman po dito ng gulyasan, no? Tsaka alumahan, 180 po ang per kilo. Gulyasan. Gulyasan magkano? 120 lang. 120 po sa mga isdang gulyasan. Nadali mo na naman ako. Hindi kita napansin, nasa likod pala kita. So ito po yung mga lupian dagat, 180 ang kilo. So, ito yung mga naabutan natin mga latagan sa Malabon Fish Market, no? So, yung mga gulyasan natin ay pumalo sa 180, 170 at 150 ang mga kada kilo. So, sa mga presyuhan ay unti-unting mga tumataas, pero mga tilapiyang Batangas natin dito ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili ang kanilang mga presyo. Pero yung mga latag dito na mga sapsap na ating dinaanan na, oh, ganyan po kamura ang kilo ngayon at mga isdang tiyabeta. So tawid na tayo dito sa lugar ni Agustin Miraflores at ni Butoy. Good morning. Ayan po yung presyohan ng latag ni Annalie Bernardo, 120 sa mga tilapiyang Batangas. Ryan Flores, shout out. Magandang umaga sa'yo. Magkano ngayon ang hipon mo? 340 to 80 ang mga per kilo. Yan yung mga per kilo ng kanyang latag ng hipon sa Malabon Fish Market. Salamat. So shout out. Good morning. Ayun oh. Okay. Salamat. Ryan, thank you. 120 sa mga malalaking tilapia. Pang inihaw. 120 po ang kilo. So mababa ang mga presyon ngayon ng mga tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. Kaya tara na, let's go. Salamat po. Puntahan nyo at murang-mura ang mga latagan po dito ng mga tilapiyang Batangas na inyong mabibili. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay kay Boss Lando Explorer. Thank you and God bless. Bye bye.